Earth Signs. Tignan natin ano po ang mensahe para sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang so hindi po lahat ay makaka-relate so be open-minded. Sa mga hindi pa po, po subscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nice pong mag-avail ng ating private readings ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ating QR's bracelet makikita nyo po yung link sa description box taro Intentions by Alia Harris. okay let's see this is for you, Taurus, Virgo, and Capricorn we have off and on, hot and cold the touch ghosted hmm lagi kayong ginagos ng taong to. Pwedeng on and off pa yung connection niyo yung communication, pero yun, feeling mo doon na siya papunta. So, it's for you to decide. It's for you to decide if you will detach na towards this connection. Kasi iba sa inyo, lagi kayong iniiwan ng taong to. Parang lagi kayong iniiwan sa ere, ganon. Secluded, ayan nga o. Oh. Mm, meron kayong kadil dito, no? Earth signs na hindi talaga sigurado sa inyo. Kasi on and off yung pinapakita niya sa inyo. Hindi siya sigurado. Ibig sabihin, naguguluhan yung tao na yan. May bumabagabag sa kanya. Karmic ties. Hmm, mukhang marami pa siyang mga karma na kailangang bayaran. At hindi ka kasama doon. Kaya huwag mong ipilit yung connection ninyo kasi baka mapasa sa'yo. Hindi, baka masira mo yung karmic, yung pagbabayad ng tao na to, ng mga karma niya. Kasi baka iligtas mo siya eh, kapag kasama ka niya. Kaya siguro si universe na mismo yung gumagawa para ilayo ka sa taong to. Workplace affair. Ayun, kaya siya naguguluhan. For some of you, kung hindi kayo yung magkatrabaho ng taong to, meron siyang nagugustuhan dun sa mga katrabaho niya. Kaya nagdadalawang isip yan sa'yo. Kaya ang nangyayari dito, pwedeng nagiging options kanya. Parang pag hindi siya busy dun sa isa, sa iyo siya nagpapaka-busy. Kaya ayan, so ito, pwedeng meron pa silang kailangan ayusin ng taong yan. So for some of you, no, pwedeng ang kadil ng taong ito, na kadil mo rin, ay water signs, cancer, Pisces, or Scorpio. Tingnan natin. Ano pa yung mensahe? Ano pa yung mensahe? Tignan natin. Mensahe pa po natin. Spirit Guide for Earth Signs. Soros, Virgo, and Capricorn. Time to meditate. O, pag-isipan mo daw mabuti. Diba? Kung yung taong to, nag-iisip-isip din siya towards dito sa connection ninyo. Ikaw din daw mag-isip-isip ka rin. Huwag mm -mm. mo hayaan na siya lang lagi yung nagde-decide towards this connection, dapat meron ka ring sariling desisyon. Tignan natin. Para naman po sa mga nag-apply ng trabaho, yan, meron ka pa bang aasaan doon sa trabaho na in-applyin mo? Pili po kayo one or two. One or number two. Sa mga nag-apply to ng work, Ten of Swords. Tignan natin yung isa. The Hierophant. Okay, si number, ano, ito. Actually, perahas naman, ano. Um, parehas kay dito na magkakaroon ng si number one at si number two ng trabaho. Kaya lang kasi ito, si number two, may mga worries siya. Ito, ma-offeran ka agad ng, ano, ng kontrata. Yan po, may offer ka agad sa inyo. Once na naka-receive na kayo ng message towards doon sa Uh, sa company, sa sa pagtatrabahuhan po ninyo. Ayan. Offeran ka agad kayo dyan. Nasa sa inyo na lang kung tatanggapin nyo to. Ito, maraming worries to eh. Si number two. Parang hindi nyo kasi gusto yung ano, yung kung saan man kayo matatanggap na work. Oo. Parang hindi nyo gusto kaya may mga worries kayo dito. Parang kayo yung may pagdadalawang isip. So, pag-isipan yung mabuti kung i-accept nyo ba or hindi. Kasi kayo din naman yung mahihirapan, di ba? Pag in-accept mo, tas di mo naman pala gusto yung trabaho mo. Pero kung di mo naman i-accept, tas di ka naman magkakaroon ng isbang work, lalo ka mas mahihirapan. So, pag-isipan nyo po yung mga decision po ninyo. Tapi dyan, bebe. Tignan naman natin sa mga may current work. Sa mga may current work naman. Huwag guluhin yung cards. Inupuan lang. Nine of Swords. Medyo stressful lang araw na to para sa inyo. Ace of Swords. Ingat kayo kasi baka may maka-away kayo dito na co-worker. Medyo stressful to, oh. Or meron dito misunderstanding, no? Pagdating sa mga co-workers mo, sa'yo at saka sa mga co-workers mo, mukhang may information na hindi ninyo naintindihan. Kanyan. Hindi nyo naintindihan yung isa't isa. Mm, mm meron din naman dito medyo disappointed kayo kasi baka may mga awardings ganyan may mga credit ano bang kung anong credits ito pwedeng hindi yan sa inyo mapunta mm, mm pwedeng sa isa sa mga katrabaho nyo kaya alam mo yan nagpuyat ka dito para sa project na to pero yun, parang hindi siya masyadong na appreciate Tignan po natin pagdating naman po sa negosyo kamusta naman yung ano ah, tingnan pala natin sa mga mag ano mag re-resign. One or two. Pili kayo ulit. One or two. Yan. Sa mga magre-resign, number one. Tignan natin, tama ba yung decision mo? Three of pentacles. Yes po, tama yung decision mo. I-go mo na yan. Sa mga pumili ng number two, huwag muna. Kasi mahirapan kayong maghanap ng trabaho. Mukhang wala kayong mahanap dito. I mean, sobrang tagal siguro. Ganon. Parang sinasabi dito, pahalagahan nyo yung trabaho ninyo kahit nakaka-stress siya. <laughs> Oo ayan po kahit medyo disappointed yung iba sa inyo kasi pag once na pinakawalan nyo to pwedeng ayun, matatagalan pa Bakal, mas lalo kayo madisappoint sa sarili ninyo kasi sa naging decision po ninyo so huwag kayong magpadala dito sa emotion po ninyo pagdating dito sa pagre-resign uh, ninyo si number 1 okay yung decision mo kung magre-resign ka si number 2 hindi tingnan natin pagdating naman sa negosyo kamusta po ang negosyo spirit guide kamusta ang sales Queen of Wands, presence mo pa lang. Okay na okay na. Nakakahatak na po yan ng mga clients. Nine of Cups. Mm, ang ganda ng energy. Ang ganda po ng sales ninyo ngayong araw na ito. So, kung napapansin mo, Earth Signs, pag nandyan ka sa business niyo sa uh, shop niyo ganyan, mas maganda yung sales. Kasi energy mo pa lang nakakasabi ko. Energy mo pa lang nakakahatak na. Very charming yung energy mo. Tignan natin. Ayan, happy po kayo sa sales ninyo ngayon At mas tataas pa siya Sa mga nalulugi yung business Six of Pentacles Tingnan pa natin We have Ace of Wands ah, Kaya pa siya, kaya pa siyang habulin Kaya nyo pa po na magkaroon ng Mas magandang sales Need nyo lang ng bagong approach Pagdating sa mga clients po ninyo Check na naman natin pagdating sa mga ay uh, inyong kaperahan. Masaya ka ba pagdating sa money mo? Two of cups. Yes, yung iba po sa inyo, masaya kayo. Mukhang wala kayong problema. Meron dito, pwede po kung kayo ay may asawa, kung kayo ay may person, pwedeng pinapadalan kayo dito. Sinusustentuhan yung iba sa inyo. And meron naman po dito kung kayo ay mag-asawa, parehas po kayong may trabaho. Kaya hindi nyo, alam nyo, hindi nyo masyadong pinag-aawayan yung pera. Oh, six of wands. May mo kami nagbabalak dito magpakasal. Ay, ano, oh, mukhang may nagbabalak magpakasal dito. So, congratulations po and best wishes sa inyo. Tignan naman natin sa mga uh, single. Sa mga single naman po, Spirit Guide, kamusta? Mga single natin na Earth Signs. Seven of Cups. Ang mga single natin dito, sinasabi po sa inyo, ah, madami daw kayong choice or you have plenty of choices pagdating po sa person na mamahalin ninyo. Pagdating sa tao na pwedeng pumasok sa life niyo, wag daw kayo magstick dito sa tao na hindi nakikita yung worth ninyo. Ayan. Parang meron dito. Hindi ko alam kung may nangako dito sa isa't isa. Eh, pag ano, kapag ganitong age ka na, wala ka pang ano, tayo na lang. Meron ako nakikitang ganon. So, hindi ko alam kung yun na lang ba yung hinihintay ninyo nung dumating kayo sa age na yun na pinag-usapan ninyo. Para kasing gustong-gusto mo yung tao na to. Tignan naman natin pagdating naman po sa mga in a relationship. We have the devil. So, maraming tukso dito sa relationship ninyo as of this time. Ayan, feeling mo nga hindi na mag-workout. At saka feeling mo hindi ka nakikita ng person mo. Nine of Wands, marami nga siyang tinatago sa'yo. Marami kang gustong malaman pero hindi mo yun malalaman kasi hindi naman niya naamin sa'yo. Bakit? Kasi feeling niya yung hindi niya pag-amin sa'yo, mag, mas mag-workout pa yung relationship ninyo. So, tingnan natin, pagdating naman po sa mag-asawa. We have the last judgment. At meron tayo ditong four of wands. Okay, so may mga goals kay dito ng asawa mo na matutupad. Ayan. Mas tatatag pa yung relationship ninyo, yung marriage ninyo, yung family ninyo. So, marami dito na earth signs, parang feeling mo yung wala ka nang mahihiling pa. Ganun yung nararamdaman mo ngayon pagdating dito sa marriage ninyo. So, yan lang po ang mensahe para sa'yo. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo always. And more blessings to come.